yung buntag mga Bisaya kan ako. So di ata punta karon sa dagat. Ha? Oh, hagi naman na kay pambasang buwan. Pambasang buwan na. Dali yung manginhasay, mga rinig taob. Aga, kagi ka man nagbaha. Sabi ko, bagdag ko an. Wow! Magani na rakag doon. Reklamo ni rakang. Hindi tayo magporta nga. Portahan man ay makatapat. Kapahap. May lukot taon, uy. Nagdabgang matag agi-ari, oy. Busog mo di ka kang ginakangay mo kauntan. Wow!